nandito kami ngayon sa bukid. Papasyalan natin ang ating hacienda. Charot. Huwag kang maingay, anak. Paputok sila, paputok. Sandali. No. Taltalon, taltalon. Oh, palubog na ang araw. Yes. Dahil linggo ngayon, pasyal-pasyal, walang pang trabaho. Yan. Yung kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka. Na. Sa amin ganon din, palayan, halos palayan din. Ito sa kanila palay, meron ding mais, tabako. Sa amin kasi palay, ning mais din meron, kopra, tsaka tubuhan. Halos lahat ng barangay sa amin ay may tubuhan. Iisa lang yung may-ari kasi dun sa kabilang bayan malapit sa amin is may gilingan ng tubuhan. Nagpo-produce sila ng asukal. Yan. Maganda kasi pag hapon kami pupunta kasi hindi mainit. Kasi pag tanghali sobrang init. O yan, lawak ng lupain. Oh. Mayaman na siguro may mga ari na itong palayan. Lahat po, halos lahat po dito ay palayan na rin. Hanggang dulo po yun palayan. Yung iba na galing sa bukid ay papauwi na kasi paggabi na. Kami papunta pa lang. Tumitingin si Manang Maxen, bakit? Mama! Hello! Baka nang umalis. Umalis! Oh, mga bulinggit. Oh. Saan tayo pupunta pa? Ewan. Saan na ba? Video mo kasi doon. Baka na. Oh, patay mo muna. Bakit ngayon? Ayan. Dahil nung nagpaano na ay kamatabi. Ay tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Mayaman. Tabi-tabi po. Mom. Yan, Mount Balungaw. Huwag kang pumunta doon, anak ko, at Isa pa. Sa malamig. Sabay kayo ah. Sa malamig. Doon ka, James. Sa malamig. Mamaya magbibilang ako. 1, 2, 3, go. Sa malamig. tingnan nyo. Oh, Walang sasama, wala. Papa, sasama. na. Sasama ako dyan. Doon ka na, be. Oo. Malasay! Ano ka ga? Malasay! May lasing. Naglalakad. Oh. Kunin natin. Pauwi na po kami kasi padilim na.
mo yan ba to? Iwan mo yan. Iwan mo, susundan ka ng multo. Go. Huwag kang tapon ng tapon, anak. Go! Halika na, be. Ayaw! Woo! Diyan na yung mga nangubuang ng bata oh. Sakay ka na. Ma! Lord, ganun pa! Padilim na po kasi kaya pauwi na kami. Sakay ka na, James. Ma! Inta! Diba ako Kung nagustuhan nyo ang aking video, nabibigyan paki-like, subscribe, and click the notification bell. See you to next video. Ikaw may motor. Thank you for watching, guys.